hose ventilation pala ito. And the other one is hose ventilation number 1. So dalawang ventilation hoses ang papalitan natin. Okay, so let's start. Let's remove the beauty covers. I already have removed the screws. Wala na yung mga screws niya. I already removed the screws. So let us just lift it up. Okay, so ang papalitan nating part today is this hose. This is the ventilation hoses. Isa ito and this one. Yan. Papalitan natin yan. Ito madali lang palitan kasi nasa labas lang siya, no? Yung isa, kung mapapansin nyo, ginawan ko na lang yan ng paraan. Yan, ginawan ko na lang ito ng paraan. Dinugtungan ko yan ng hose ng shilane. Tapos nilagyan ko ng aluminum dun sa loob para tumigas. Pero actually yan ay dugtong na lang yan dito. Kita nyo. Ayan. Ayan, dugtong na lang yan. So that's why we have to replace it para peace of mind na rin. Let's get the replacement parts. Okay, so test fit natin yung ating mga binili. Ito siya dito. So ito ay ventilation hose number 1. So ito pala ang hose ventilation number 1, no? Ito siya. And this one is the hose ventilation number 2. Napakatigas na niya. Actually brittle na ito, guys, eh. This is very brittle na nilagyan ko lang ng electrical tape yan para lang may sarado yung kanyang leak. Pero actually may ano yan, eh, may crack na yan siya. May crack yan, hiwa ganun sa hose. That's why nilagyan ko ng electrical tape para kahit papaano sumarado yung crack niya. Tapos in between dun sa crack, nilagyan ko ng silicone, yung black silicone na sealant nilagyan ko. Tapos pinalitan ko yung clamp niya ng ganito para hindi siya gumagalaw-galaw. Though okay naman yung fix na yan, no problem. Ang problema syempre yung at peace mo nga, peace of mind. And this one naman, ganun din sa part na to, crack na rin yan. May hiwa yan yung hose na yan nun. Pero yun nga, nilagyan ko lang siya ng silicone black silicone, tapos pinalitan ko yung clamp niya ng ganito. Tingnan natin yung mga binili natin. So ito na yung ating binili. Yan, ito na yung ating binili. Kung nakikita nyo, parehas na parehas yung shape niya doon sa ating papalitan. See? So ibig sabihin tama yung ating binili talaga. Actually hindi ko alam yung part number ng part na to, eh. Ginawa ko lang, pinicturean ko lang yan. Tapos dinala ko dun sa dealership yung picture niya. Nung hindi pa makonvince yung personal doon, ang ginawa ko, pinicturean ko yung plate ng sakyan. Ayan, oh. Ayan. Yung plaka na yan, pinicturean ko yan. Ayan, pinicturean ko yung plaka na yan, tapos pinakita ko sa kanya yung laman. Tapos nung nakita niya na yan, wala na siyang tanong-tanong. Okay, so simulan na natin. Ayan, so ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, oh, na crack niya. Ayan, kita nyo. Ayan siya. So ayan yung crack niya noon. Binalot ko na lang yan ng electric tape para kahit pa paano matakpan. Nilagyan ko na lang ng sealant, engine sealant, head gasket sealant pala yung nilagay ko, no? So tatanggalin natin yan using this one kasi matigas siya. Screwdriver na lang kaya tanggal ko. Ayan. So tanggal na siya. Ayan.
linisan ito mamaya. So ito yung ating papalitan. Sealant. And next, ito naman. Nakikita nyo yung bro. Okay, susugatin ko na siya kasi hirap nang tanggalin eh. Okay. Oops. Okay, tanggal na. So, ito na yung dating hose. Ayan siya. Ayan. WD-40. Panglinis lang kung ano-ano. Okay, so nalinis na natin. Ayan, nalinis na natin siya. So, ready na siya to accommodate the new hose. Ganyan yan. Soon. Pero hindi mo natin ilalagay kasi meron pa tayong isang ventilation hose na kailangan tanggalin. Oops. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tanggalin muna natin sila. Isa-isa. Ayan. Ayan, tanggalin mo natin sila isa-isa. Ito. Ayan na. Ito. Ayan muna. Okay. At least meron tayong room. Kailangan rin ang finish ko. Ayan. Okay, so tanggalin natin yung connection nito. Maloob na to eh, kaya tutulak ko na lang palabas. Medyo dahan-dahan lang tayo sa pagtulak dito kasi hindi ito bakal. Ito ay plastic lang to guys. So pagka nagkamali kayo dito, ayan o, kita nyo break na siya. Nagkamali kayo dito, ito muna. Oop! Anyari. Kita nyo, ito yung tinugtong ko nun. May video majay. Ito mo to. Ito yung dinugtong ko nun na sinasabi ko. Kita nyo man, ginanong ko lang, natanggal na. Kaya ito.
Yan. Yan. Tanggal na. May video ba yan? Okay, so natanggal na siya. Ito na yung balik. Sinabi kong dinugtong ko lang. Sinut ko lang yan dito. Ganyan. Yan. Para magkaroon siya ng sense. Okay. So this one. Yan. Tanggalin natin ito. Okay, pinakatas. Ito mo na yan. Tapos isang hose na ito. Natin tanggalin ito. Ayan. Ayan, tanggal na. Ayan, dito naman siya sa taas. Ito ang kailangan natin tanggalin sa baba. Ayun ako. Ayan, patanggal na siya. Ayan, punit na. Ayan. Ay! Sa wakas. Tanggal na rin. Kita nyo guys. Ayan. Yan yung problema niya. Ayan, marami na siyang punit. Yung original na punit niya. Ito. Clear. Hirap pag mekaniko, no? Connections natin para mamaya madulas pag ilalagay mo na yung connections. Okay, dalawa yan eh. Medyo mataba yung isang bunganga niya. Kita nyo. Sa kabilang bibig niya hindi siya mataba. Lalagay natin itong clamp niya dito. Yan. Problema nito, papasok siya sa napakakipot na butas dito. Yan guys. Tapos dito, grabe no. Ito, turbo itong hose na ito. Tanggalin ko. Ayun na. Ayun na. Hirap ang papasukin ito. Lang yung bata ito eh. Huwag masyadong namamahigpit. So pag mahigpit to, babasagin yung plastic. Okay, that's enough I think. Hindi ka nag-gloves yun. Okay lang. Wala naman akong gloves. May gloves sa motor. Alright, so ang next na ating gagawin ay tanggalin ito, itong clamp nito. Pagtitibayin natin ng konti yung spring niya kasi medyo kuwan na eh. Then balik din. Oh yeah. Ayan. So makikita nyo naman nasa maayos silang kalagayan. So na yung ating clamp. Pagkikita pa yung video. Ayan na yung ating clamp. Ayan. Lumabas na. Gagawin natin ngayon. Higpitan na natin.
So yung paghigpit, sabi ko nga kanina, di masyadong maigpit kasi ito ang original kasi na clamp nito, hindi ganito. Pinalitan ko na lang to eh. Ang original na clamp talaga, mga hose clamp niya, ito, yung ganito. Ganito mga original hose clamps niyan, pero wala akong tiwala sa mga clamp na yan kasi matagal na siya eh. Spring clamp ang tawag dyan. So bumili na lang ako ng ganitong mga hose clamps kasi mas reliable sila. Problema lang sa ganitong hose clamps, kapag masyado mong nagpitan, babaliin niya yung plastic. So pag binali na niya yung plastic, wala na, bibili ka na ng buong bagong intake manifold. Kasama yan sa intake manifold eh, kita nyo. So dahan-dahan lang pagka hinigpitan nyo ito. Importante lang naman dyan, di siya lilipat. Okay, I think that's enough. Ay, nagjujulit na nga na. So, ito nating linisan. Okay. Okay na yan. Isan man lang natin kahit konti na. Ito, nagre-brittle daw ito eh, pag tumagal. Silikon. Kasi yung makina. Okay, next naman nating lalagyan ngayon ay ito. Ito na nating nilinisan kanina. Ginawa natin sa dalawa. Lagyan natin ng ito na susunod. Ito na ang susunod mga kababayan. Ganyan ba ito? Ganito. Ganito. Sunahin natin to. Ayan na siya. Pasok na. Ito naman dito. Okay. That's it. Medyo sa ayos na lang natin. Okay. Ayan na yun. So, gagawin natin ay ligpitan na lang natin yung kanilang clamps. Okay, so there you go. Na, hoses in, connections in. Gawin na lang natin ngayon ay pandarin natin testing. Okay.